nagkupras dia sa erin siya. Na may nagdagat. Ito mo ba mo yung gadab? Ano ito? Palay pa share para magkataon. Ang gusto ito naga. Pan. Mablum ito yung. Isang ray ba? Ut.
Oh guys. Todong. Gutom na mga kaumahan. Ayun guys. Guys. Paano yung papulit? Na may nagdagalon nito. Nag-iyan siguro. Dija. Pato ka ni kuma. Nakatag ko, irong baboy lob. Pagto.
mo kami, gadab. Ano ito, palay pa share para magkataon. Pana, start! Ano na lang? Ang gusto yun, tanaga. Ayos. Berarti ba ito yung kuhan? Motor. Badya man, wala na. Badya ka, kuhan. Mablo. Dali ar pagalitot mong kuan. Bulyap. Isang ray ba? Yan, naroy-roy ng mga ba? Oo. Dito ka tong kahon na. Si Jones, ang tala. Ano na tilap? Yung, ako na. Ulit na naman po. Ibig Wala na yung sagot.
Oy! Ut. Ut.